Ang Barangay Ginebra nga ba at ang Rain or Shine Elasto Painters ay susubukan na gumawa ng isang trade kung saan daw ngayon ay susubukan ng Barangay Ginebra na ma-acquire ang serbisyo nitong si Kit Datu mula sa koponan ni Coach Teng Guiao at ang ipapalit nila ay si Ben Adamos plus isang future first round draft pick. Hindi itong si Sunny Steele. Yung first round draft pick sa susunod na draft yan ang ibibigay ng Barangay Ginebra kasama itong si Ben Adamos. Sa ngayon kasi itong Raynor Shine Elasto Painters, ang dami-dami na nilang big men. Baka hindi lahat mabigyan ng playing time. Tignan natin itong si Luis Villegas, nandyan na. Si Kaylan Tiongson, si Leonard Santillan, si Bo Belga, si Christian Manaytay, and of course, ito nga si Kit Datu. So sobrang dami niyan talaga. So posible na ibigay na ng Raynor Shine si Kit Datu dito sa Barangay Ginebra. Kapalit itong si Ben Adamos na forward naman ang posisyon at hindi naman natin inaasahan na mabibigyan talaga ng major minutes. So pwede talaga na ganyan ang maging sitwasyon kung saan itong si Kit Datu ay mapupunta dito sa Barangay Ginebra kapalit itong si Ben Adamos at isang first round draft pick mula sa Ginebra. Hindi naman siguro magiging problema yung ganyang klase na arrangement at hindi naman masasabi na hindi balanse yung trade dahil alam naman natin na itong Rain or Shine Elasto Painters hindi naman yan papatalo pagdating dito sa mga trades sa mga players ng SMC or MVP group. Kaya sa tingin ko magiging okay lang itong palitan na yan dahil alam naman ni Coach Teng Guiao kung ano ang kanyang makukuha kung sakasakali na makipag-trade siya dito sa Barangay Ginebra. Kaya as it is, sa tingin ko magiging mas maganda kalalabasan nito para dito sa Gene Kings at pati na sa ROS. Ngayon, bukod dito sa pagkuha kay Rain or Shine Big Man Kit Datu, meron pang mga ibang pagalaw na mangyayari sa Ginebra. Base nga doon sa mga reports na lumabas, nagta-try out na dito sa Northport Batang Pier itong si Bon Pesumal. So ibig niyan sabihin ay isa na ito dito sa mga players na pinakawalan ng Gene Kings. At isa pang pwedeng mangyari dito, itong mga players ngayon nitong Barangay Ginebra katulad nila Jared Dillinger, Aljon Mariano, baka maging free agents na rin yan. So kabilang sila dito sa mga players na pwedeng makuha talaga nitong Rain or Shine ng Northport, Converge at iba pang teams. Sa panig naman ng Barangay Ginebra, tama lang yung ginagawa nila na pinapakawalan na yung mga free agents na hindi naman nila nagagamit. Dahil syempre kung Barangay Ginebra gusto mong siguraduhin na yung mga nakukuha mong players talaga ay yung mga talagang kinakailangan lamang. Kaya nga ngayon marami nagsasabi na medyo mababaw yung bench ni Team Cone. So sa pag-trade dito sa mga ganyang klaseng players, iyan talaga. Diyan mo makikita na magiging maganda kalalabasan nito para sa kanila. Kaya in the future sa tingin ko magiging okay na ang Barangay Ginebra dito. Lalo na kung sakasakali nga na maging mas maganda yung balance ng kanyang lineup. May mga rookies at yung mga core players nila. Ibig sabihin, pag ganyan yung sitwasyon, mas malaki ang tsansa ng Barangay Ginebra na mapahaba yung kanyang rotation at hindi na mapapagod yung kanilang mga starter. At yan siguro ang hinahanap talaga ngayon nitong si Coach Tim Cone. Kaya nga gusto niya siguraduhin na kung kinakailangan pakawalan yung mga bench players niya na hindi naman nagagamit katulad nila Bon Pesumal, sabay panahon na siguro talaga para ito ay gawin nila. Kaya hindi na ako magtataka kung ganyan talaga ang maging sitwasyon at itong Barangay Ginebra ay magpalit ng sabihin nating approach sa game nila.